What's up mga tabugok? Yan guys, welcome sa aking vlog ngayon, no? Kasi guys, ako lang mag-isa ngayon. Kasi yung kasama ko is, alam nyo naman, gabi na ngayon guys. Tulog na sila. So, yun guys, napag-isipan ko kasi gusto ko tong gawin. Gusto ko ituro sa lahat. Hindi totoo yan. Kung paano talaga mag-edit, no? Tsaka yung gamit na apps ko. Yun guys, kasi meron kasi nagtanong kung paano ko daw yung ginawa yung sound effects. Kasi guys, parang nainggit na siya sa mga videos namin. Tapos yung paglagay ko ng sound effects, ganyan guys. Yun guys, ituturo ko sa inyo guys yung paano ko yun ginawa. At saka yung pag-zoom, yung i-zoom yung talaga, yung i-zoom yung mukha nyo guys. Ayun guys, ituturo ko sa inyo guys, paano ko yun ginawa. At saka yung ano yung gamit yung apps ko guys is napaka basic lang talaga guys. Para sa akin, napakadali lang siya. Napakadali lang siya gawin guys. So yun guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko yung ginawa step by step. Yun guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe naman dyan guys. Click notification bell para ma-update kayo sa aking mga about sa mga editing, about sa mga paano mag-edit ng video. Tsaka guys, para ma-update kayo sa aming mga sa aming mga vlog sa next vlog namin. So yun guys, tara, let's go. Ayan na nga guys, nandito na tayo sa loob ng cellphone, no? Ayan, nandito na tayo sa loob. So ayun na guys, pwede na tayo makapag-edit, no? Or makapagsimula na. Click natin itong plus, yung nasa gitna. Then 16:9. Ito talaga yung para talaga sa mga YouTube, kung gusto niyo i-upload sa YouTube at saka sa Facebook guys. So ito talaga guys, 16:9. Then after nyan, ito yung kalooban niya, no? Yung kalooban niya. Ito talaga yung pag-open niya, ganito talaga yun. Ganito. So ayun na nga guys, pwede na tayo makapagsimula, no? Makapag-edit yung video natin or vlog natin, no? So click natin tong media. Kasi guys, nandito yung lahat makikita yung ano nyo, yung mga ini-edit mo, pictures, video, yan. So try natin, hanap tayo ng video, no? Ito yung ano, example lang guys, ito, yan, tapos check. So kunwari guys, ito yung ini-edit natin na video, kunwari vlog to, di ba? Napakaangas. So medyo hindi lit-litin lang natin yung ano, no, music, kumbaga yung audio nya kasi medyo malakas yan lang guys, yan lang, example lang yan, no? Yun na nga guys, paano nga ba maglagay ng sound effect yung parang may tumatawa, yun ba yung gusto nyo, di ba? So dito guys, no, kunwari ito, timing natin dito, mega, yan, kunwari dyan, no, lagyan natin ng audio, punta tayo sa audio, no, tapos hanap tayo yung ginagamit ko na yung funny lag talaga, ito guys, ito, yan. So yun na nga guys, so play natin, no. So baga parang ano siya, di ba? Tumatiming talaga siya sa yung pagika ko doon. Kasi guys, ako yan So yun na nga guys. So kung gusto nyo, Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita gusto nyo pa dagdagan yung ano, no, yung sound effect pa. So punta lang kayo ulit sa audio, no. Then yun pa rin, no, hanapin lang natin yun, yung ginagamit natin na ano, ito guys. Yan lang guys, napakadali lang siya, no, napaka basic. Yan. Kasi guys, meron kasi nagtatanong kung bakit paano ko daw yung ginagawa yung ano namin, yung vlog namin, no, yung parang may sound effect talaga, no. So yun na nga guys, ayun na nga guys, yung next natin ituro ko sa inyo yung paano yung i-zoom yung mukha nyo, parang ganun. So yun guys, ituturo ko sa inyo na kung paano.
magka-cut muna tayo dito. Ayan, kunwari ito, no? Ang dito. Tapos click natin yung parang ano talaga, yung gunting tawag, yung tawag niyan. Tsaka ito yung split playhead, no? Playhead pala. Ayan, tapos dito lang. Ayan. Then yan, cut natin. Ganun lang guys, sundin nyo lang, no, kung meron man yan nakapanood sa video ko, kunwari yan. Ganun lang siya guys, no. Yan. Gusto nyo isabay, yan, sabay lang guys, no. Tsaka yung gusto nyo ano, na starting, yung starting niya talaga, no, starting, yan, ganyan yung starting niya. Yan. Yan. Tapos yung gusto nyo yung ending lang, no. Yan yung ending niya guys. So ganoon lang guys, no. So play natin. Kung gusto nyo naman na sabay, yung sabay talaga, yung bigla na lang siya mag-zoom, parang ganun. So click natin to yung kinakat natin na picture, video. Then yung parang equal. Yan, yung equal na talaga, no. Parang equal. Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Zoom natin, sabay-sabay. Yan, para biglaan yung zoom niya, no, yung pagdating dito sa nakat natin na video. Napaka-simple, tsaka napaka-basic lang talaga siya. So hindi naman siya gaano kahirap. So napakadali lang. Para sa akin is napakadali lang siya gawin, no. Ito talaga yung ginagamit sa mga vlogger, yung gitong apps na to. So yun guys, alam niyo naman kung paano mag-cut dito. Punta lang kayo dito. Kunwari dito, makakat tayo dito. Magka-cut. Then i-click natin to. Tapos yung cut, yung ginagamit na pagkat. Tsaka yung ito guys, yung pangatlo. Yung split at playhead. Yan, click nyo lang. Yan, para makakat siya. Yan, ganun lang guys, no. Ganun lang siya. Tapos gusto nyo i-delete. Yan, i-click na to. Tapos delete. Yung dito sa gilid. Tika, ituro ko sa inyo. Ito siya guys. Yan yung delete nyo, no. Para ma-delete yung ginakat nyo na video. Yan. Ganun lang siya guys. Yan. Ganun lang. Napaka-simple lang talaga siya, no. So yun na guys, no. Yun lang yung ituro ko sa inyo, no. Tsaka napakadali lang siya gawin, no. Hindi naman siya gaano kahirap. So yun guys. Bang! Yun na nga guys, dito na nagtatapos yung video natin guys, no. So sana meron kayo natutunan. Yun guys, kung meron man kayo mga request diyan, so comment lang kayo sa baba, then para gawan natin yan ng video na yan. Tsaka ituturo ko niya kung ano pa yung mga iba, or kung ano pa yung mga alam ko kung paano mag-edit talaga guys. So LOL! Guys, comment lang kayo sa video ko, no. Yun guys, sana meron kayo natutunan, no, na video, yung ginawa kong video, yung paano mag-edit talaga yung video nyo, yung paano maglagay ng sound effects, yung paano mag-zoom. Yun guys, dito lang, no. Salamat sa mga subscriber natin dyan, no. Meron na kaming 104 subscribers. Sana guys, no, suportahan nyo kami sa channel namin to, kasi guys gumagawa kami talaga ng vlog, ano lang, yung enjoy lang, no. Yun guys, dito na natatapos yung ano natin na. So huwag kalimutan mag-subscribe guys, and notification bell para ma-update kayo sa videos guys. So bye, peace.